Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Alisa Madelar at ngayon ang pag-uusapan natin ay ang mga paraan upang maging produktibo ang isang estudyante sa kanyang pag-aaral. Pilang isang estudyante, hindi natin may iwasan na tama o kaya mawala ng gana na mag-aral. Kaya ako ay nag-isip ng mga paraan upang ako ay maging produktibo at mas lalong ganahan sa aking pag-aaral. Ang unang paraan ay ang pag-aaral kasama ang iyong mga kaibigan o ang isang grupo. Sa Ingles, ito ay tinatawag na group study. Sa ganitong paraan ng pag-aaral, mas maraming impormasyon na pumapasok sa aking isipan at mas lalo akong ginaganahan sapagkat ako ay may mga kasama. Pangalawa ay ang pag-iisip ng mga tanong na maaaring lumabas sa mga quiz o exam sa ganitong paraan, mas lalong napapagaan ang aking pag-aaral sapagat hindi naman lahat ng nakasulat sa iyong libro ay lumalabas sa mga pagsusulit. Kadalasan, ang lumalabas sa mga ito ay ang mga mga importanteng impormasyon lamang. Ang pangatlo ay ang pagko ng mga impormasyon na iyong inaaral sa mga totoong bagay. Ang paggawa nito ay mas magbibigay ng kahulugan sa mga impormasyon na ito at mas lalo mong matatandaan ito kumpara sa simpleng memorasyon lamang. Pang-apat ay ang pagkain ng sustansya at pag-inom ng tubig. Ang utak natin ay kailangan ng mga masustansyang pagkain upang tayo ay mas makapag-isip ng mabuti at mas matandaan natin ang mga impormasyon na ating inaaral. At ng panglima ay ang pagpapahinga sa gitna ng pag-aaral. Kapag ipinilit natin na ipasok lahat ng impormasyon sa ating isipan ng walang pahinga, malaki ang posibilidad na makalimutan natin ito sapagkat ang isipan natin ay napapagod rin kaya dapat ay tayo ay nagpapahinga sa ating pag-aaral at hindi ipinipilit na ipasok lahat ng impormasyon sapagkat maaaring mapunta lamang ito sa wala at iyon ang mga paraan na aking ginagawa upang ako ay maging produktibo at mas lalong mapabuti ang aking pag-aaral sana makatulong ito sa inyo at salamat sa panonood